Ipinapakita ng video na ito kung paano mag-configure ng application o website control sa Ruijie Reyee app. Senaryo ng application. Para makontrol ang mga application o website na pwedeng ma-access ng mga user, gamitin ang feature na Flow and App Control sa Ruijie Reyee app. Configuration Procedure. Mag-login sa Ruijie Reyee app at i-access ang homepage ng isang project. Itap ang Advanced sa ilalim ng Workspace at itap ang Flow and App Control. Itoggle sa unang Smart Flow Control. Kung hindi gagana ang App Control. I-configure ang maximum na mga rate ng uplink at downlink para sa mga one-port ng device. Itap ang Save. Sa ipinapakitang dialog box, itap ang To Configure para makagawa ng control policy ng application. I-set ang pangalan ng policy. 2. I-set ang status ng policy. Kung nakatoggle sa off ang status, hindi gagana ang policy. 3. I-configure ang mga IP address ng mga user na kukontrolin. Sa Ruijie Reyee app, makukonfigure mo ang mga IP address ng mga user na kukontrolin gamit ang isang policy sa ganitong mga paraan. Paraan 1. Pumili ng existing na VLAN. Paraan 2. I-click ang user group at i-select ang user group na kukontrolin. 4. I-configure ang mga application na kinokontrol ang pag-access. Sa Reyee app, maaari mong kontrolin ang dalawang aplikasyon sa mga sumusunod na paraan. Paraan 1. Pumili ng apps at mga uri mula sa listahan. Kung hindi makita ang application na gusto mong kontrolin o mali ang na-identify na application, i-click ang feedback para i-report ang issue. Paraan 2. I-click ang app group at pumili ng existing na application group. Kung walang na-create na application group, i-click ang plus custom. Sa lalabas na dialog box, iset ang app group name, pumili ng mga application, at i-click ang save. Paraan 3, i-select ang website at piliin ang kategorya ng mga website. Kung may particular na mga website ka na kailangang kontrolin, i-click ang Add Customized URL, iset ang name at URL, at i-click ang OK. Ipinapakita sa drop-down list ang mga custom na website. 5. Iset ang uri ng policy. 6. Iset ang time range kung gaano katagal magkakabisa ang policy. I-click ang time range kung gaano katagal magkakabisa ang control policy ng application. Kung hindi available sa box ng drop-down list ang inaasahang effective time, i-click ang custom para ma-customize ang effective time. Itap ang Add Policy. Salamat sa panunood. I-scan ang QR code sa kaliwa para makapagbigay ng feedback o i-share ang mga suggestion mo tungkol sa video. I-scan ang mga QR code sa kanan para ma-access ang dokumentasyon ng produkto sa official website ng Ruijie Reyee. Ang suporta mo ang nasa likod ng pagsulong namin. See you sa susunod na video.